Arestado ang isang miyembro ng kilabot na Sinaloa Mexican Drug Cartel sa probinsya ng Cebu. Yan at iba pang balitang dako ihahatid ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Mayroon to Sherry, nakikisaya daw sa mga aktibidad sa Lakgahan Festival sa bayan ng San Remigio, Cebu ang pinaniniwalang miyembro ng Senaloa Mexican Drug Cartel nang maaresto ng mga pulis noong nakaraang linggo. Yan ang impormasyong nakuha ng mga pulis sa kanilang investigasyon pagkatapos mahuli ang Australian national na si Gregor Johan Haas na pinaghahanap sa drug trafficking case sa Indonesia. Kasama ni Haas ang kanyang Pinay na nobya na taga Maynila nung madakip ng Bureau of Immigration at ng San Remigio Police Station noong May 15. Base pa sa investigasyon, 2 linggo nang nangungupahan sa barangay poblasyon ang suspect. Pero hindi daw napipirmi sa apartment ang magnobyo dahil palaging may lakad. Sa ngayon, nasa Camp Bagong Diwa na si Haas na nasa most wanted list ng Indonesia at konektado sa drug cartel sa Mexico. Sa Cebu City naman, Sheryl, pinahihinto muna ni Acting Cebu City Mayor Raymond Garcia ang mga purchases o procurement para sa nalalapit na Palarong Pambansa na gaganapin sa syudad ngayong Hulyo. Marami kasing mga kumukestyon sa mga paraan sa paggamit ng pondo nito, kaya gusto ni Garcia na i-review lahat ng kontrata at dokumento sa loob ng 3 araw. Ang mga procurement ay nasimulan pa noong panahon na suspendidong si Cebu City Mayor Michael Rama. Mahigit 400 million pesos ang inilaang pondo ng Cebu City LGU para sa Palarong Pambansa na sasalihan ng mga atleta galing sa iba't ibang probinsya. Isa sa i-review ni Garcia ay ang pagrenta ng mga portalet kung saan magbabayad ang syudad ng 21.9 million pesos. Anya, bakit kailangan pang magrenta kung pwede namang bilhin na lang ang mga portalet sa ganoong kalaking pondo? Isa pa ang 23 million pesos na outdoor field LED lights, pati ang 135 million pesos na pagpapagawa at paglagay ng digital and visual LED displays. May halos 50 million pesos din na nakalaan na allowances and subsidies sa sports officials na tutulong sa palaro at marami pang iba. Tinek naman ni Garcia na hindi madidelay ang mga preparasyon sa Palarong Pambansa kahit na ipapareview niya ito ang paggastos ng mga pondo. Mao ka na ang mga balitang dako gikan diri sa Subo. Balik sa iyo, Sherry. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.